Uh, magandang araw mga kababayan. Ito po yung part 2 ng uh, video kung saan ipapakita ko po sa inyo yung uh, rejuvenation ng kakao na 40 years old na. Yan, matanda na po yan ito na puno. Yan po. Uh, kung mapapansin nyo po, yan, meron pong uh, sanga dito na fruitful. Ayan. Uh, bumubunga siya. Yan. Actually, mahinog po eh. Pwede na itong ma-harvest. Pero kung titingnan nyo po, ito po yung kanyang talagang original na puno. Malaki po ito na puno na kakauna. Pwede na talagang pang uh, haligi ng bahay. Ayan, yung lata, maliit na. Ayan po. Uh, again, 3 uh, years ago po, uh, may lumabas po na sucker dito banda. Tapos dito po, ito po yung original talaga na sanga niya. Malaki. Ayan, uh, nabubulok na nga siya. Ayan. Dahil uh, yung original niya na sanga, matanda na. 40 years old na mahina yung kanya'ng pagbunga. Kaya ginagawa natin yung rejuvenation. Ayan. So yung rejuvenation, parang binubuhay ulit yung puno para maging productive siya ulit. Kaya ito yung kanya'ng sucker na pinatuloy natin ngayon, bumubunga na siya. Ayan. So huwag po nating uh, sayangin na baka putulin natin yung matatanda na puno dahil mahina na magbunga tapos uh, palitan natin ng uh, bagong variety. Okay lang po na i-rejuvenate. Ayan. So, no need na putulin. Ang gagawin natin, kung may sucker, papatuloyin. Tapos, yung sucker, pwede rin i-top grafting, cliff grafting, or pwede mag-side grafting dito sa ibaba. So, kailan natin puputulin yung uh, old na uh, branch or yung old na bahagi ng puno. Kapag yung bagong uh, sanganya o yung rejuvenated na uh, branch, eh, magsisimula ng mamulaklak pwede na siyang putulin pero kung bago nyo palang giside side grab o maliit palang yung chupon o yung sucker huwag nyo munang putulin yung old tree kasi kailangan kailangan yan ng uh, uh photosynthesis eh, hindi siya uh, baka mamatay o baka <laughs> hindi mabuhay yung uh, bagong uh, uh, branch ayan so Uh, meron pa po tayong uh, part 3 ng video na ito. Meron pa kami isang pangpuno dito na uh, matanda na rin. So, tingnan natin. Ayan, meron pong link dyan sa description na magkikita nyo po yung part 1 at saka part 2 ng uh, video na ito. Tingnan nyo po yun kasi meron po mga importante na mga impormasyon na meron po tayong matututunan as cacao farmers.